Prepare yourself for the big fight. Idol! Of Inday. Kumusta mo mga idolo ko sa kahanginan? How are you, my idols? On air. Kung ako ang inyong bangutanon, malipayon na ko karon. You know, Dolanday, I'm very happy. Apan, sa gikaingon niyo pa, miagi usab ko anang batasana. Yeah, what I said, Dolanday, I've been done before. Tawagan na lang ko ninyong Jano. Just call me Jan. Taga-Carpenter, Agdao, Davao City. From Carpenter, Agdao, Davao City. Lima katuig na ang among relasyon ni Barbara. We have a 5 years relationship, me and Barbara. Tinuod yun din, ano? Pag magkadugay mo, one challenge. You know, Dolanday, it's a very long story, and you know, you have a long relationship, no challenging. Wala na ko tuyo pa na ito ni gimmick ni sa mga barkada. Sometimes I'm going to, a party, together with my friends, tables and chairs. Dito na ko nasuta. Kadaghan na ikay mga maanyag pa nga mga kababaihan. I discover a lot of, a beautiful lady, beautiful, oh la la. Ang mga tentasyon ana lang sa palibot. Yes, temptation is all around. Naara na kanimo kung imo ganing patulan o imong tagdon. It's up to you. It's up to you. It's up to you. It's up to you. Nagsugod ng tanan sa diha na ila-ila nako si Mika. This is the starting of the beginning. When I was found Nika. Mika, brother. M-I-L-A, Mika. O dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Ug in-ini ang nahitabo. And this is what happened.
Dili kuya. lagi mahal. Ano ba ito ko mo pa umanon mahal? For the boys lang na. Ako ay magdala-dala kuya. Kung saan ka, uy? Unya. Ako dire. Magsungangal ako sig paabot sa imuha. Ayaw ka ko na mahal. Mahal. Dahil ka mahal. Bumalik lang ko dali sa inyo na. Okay, bumalik ko dali. Bistahon ta kagbalik ko ba. Pero, ayaw lang sabay-sabay. Mahal. Ikay, maikog ko sa mga tropa ba? Agi, kaikog na rin ko ni Moron mahal. Halain na rin ni Ron, ha? Dili man Sa 5 years na itong relasyon, ikaikog na rin ko ni mo mahal. Dili man siya Lain ka pa. Mahal. Lain Mahal ka mahal ng dagana. Anak ka. Di ba siya muna anak? Lagi mo ako iniiwan dito tapos maglakaw-lakaw ka magusta. Papunta ka ng Jensen tapos iwan mo ako dito. Lain ka mahal ba? Supo kita kay mama, hindi ka... Hindi. Parihagin ka sa akong amiga. Mahal. Mahal, ay, ayun na ni mo mahal, ay. Sige na Paminaw ba? sa... Ano yun? Hindi ko minaw na. Paminaw ba? May lang kung dalo nila ang Steven doon ng mga partner. Eh, okay lang. Kato si Neil Patrick, magdalag partner yun. Ano pwede mo suro yung mga partner kaya matunugan to. Bawal man. Hindi mo na sa... Pagkabanin mo na Steven di ayaw nila ni... Kami nga ni sabay, mo nga hindi pa nila dalhon kaya matunugan nila mga babae. Anak-anak naman mga babae sila. Sakpa naman kanilang isa diha sa... Ang pagkasakop... Sa partel, gawa sa kuan, sa Ang isbuntang. pagkasakop o ang... Di ka pa kuyugon, lahi na. Oo, napatakdan kanila be. Ano be, pagkadalit ang bumiyak ang kamay. O si matakdan. Ako magpatakod ba rin ko ano mga yung nana. Mahal. Mahal, ayoko kung napag-istorya. Mahal, gusto mo ba lagi ko mahal? Bukulit ko sa mapabe. Ayun lagi. Kindi, affordable. Hello. Samok ba? Tay, salam mo ka dyan. Affordable lang. Kaya ang ulo ni Hindi Bayhana. pwede, mahal. Paubad ako, mahal. Pinasakilin ako, mahal. Pinakilito ko lang sa unangan. Ikaw ba? O ikaw ra ba mo lagi mong barkada? Di ba ito kapugngan? Ah, namoy-boy ka. Oo, namuy-boy na ko. Ano naman namuy girl ko? Nainagilin mo, mahal. Nagasa ka mahal, ang boy girl. Isa ako kay... Magkakunin na. Lahat ka mahal ba? Ay? Balik kong. Malakaw juga. Ay, dito sa akong koto-koto, be. Hindi, ginag-text na si Kwan noon. Doon revisa mo sa mga lakaw na daw mo si Notnot. Sige na sa mukha gini mo. Bako ka malakaw. Painitin sa akong koto-koto. Ay, nagdali ko. Ay, lain ka. Igang ini sington. Sige na. Sabi ni DJ Pai mo, nga pitugtugan doon. Parang budots lang gyapon kayo. Mahal na kayo ko, ba't pa? Asa namang chicks din mo na eh? Buntis mga to isa. Dapat? Wala na yan, Pat? Gilayagan sa Pat? Puliser bang airpad ato? Naka. Narabot yung dragon. Nga, ito polis niya. Yung rin polis. Di lamin. Sa'yo dapat? Dapat? Sa'yo tatlo pre, ayaw na siya tatlo. Ikaw, talo. Bitik ka ni Kuan ba? Ka mga kulukadindang ba? Talo. Kabalo, bita mo, sakit na ito kayo, mapasayaw ang pagkita. Ay, inakinda na ko. Hindi mo sayaw ka. Tara. Tara, niya ba? O, parang leon. Ayaw na parang leon. Kamu lang kayo. Mag-una ko sa'yo dito. Sunod mo, ha? Sige, kita na. Tara. Sunod lang ako. Ako, ganting sige. Pero tara na yung chicks. Oy, tara. Hindi, pa-partner ko sayaw, ano? Excuse me, miss. Pwede makisayaw ni mo? Sure, tayo na kaya. Sige, go. Ay sa ako sa dihabay, no? Sa Manilog, may noon, mabis, kita sayaw, bis. Siya ka na nang hagit. Kagutya ba? Sige, sayawin lang sa niyong kauban. Ay, ako sa'yo ni. Ay sa maglilog man mo kanila. Ako sa'yo ni. Pasinawin pa na ako ng akong buhok. Gabay sa mali, pumadya ako na butang. Ay, Ayaw, Kaya.
siya man eh. Grasa. Sa magit eh. Kamu na kaya kasabayan. Miss, sige, sayawin lang sana mong kauban. Maula, magkukinama si Derek Biling. Tanaw man sa kuha mo sayaw. Pag-lisod, mabaktambling kami. Idol na ko itong main screw ba? Katong ilang leader gaga. Mura galok doon kaya. Kato si Tiban. Idol kaya ko ito si Tiban. Kutambling ko niya. Ikaw ginala kasi Huwag ka mga. lagay kayo mo lang natin yung mga chocolate berry niya. Ang akong spinal na slip disc ko na slip disc. Mula ko sinut-not na slip disc ko. Oo na, tuka-tuka mag-alikit. Miss, kita na lang sa'yo, miss. Sige, kung pinanghali ko. Miss, ano yung pangalan mo? Ay, Mika day ko. Ako dahil si Goan, Miko. Mika mga, Mikaging ako Mikubol. Ano dito si Jano? Anong Goan, kani... Sayo ta, okay lang? Okay, man. Nagsayo na kita. Diba? Sige, sayo, wait ko. Bibingan, Vic. Vic, alaw, sa tawanan ni eh. Ay, may ba yan? Naliwad din, dude ba? Nako, basiyo na sa tani, wala po chase. Sabi na Si Jano na po, gibuhat na niya kong tanan. Si Jano, bisagway gibuhat, magkapagbabae. grabe ginatahan na ba? Suya na kinasigil niya ka na sila, pero istilo bimbong, suya na kinana. Ang tawanan ba? Grabe kaya. Sa kapgo na si kapgo na si Kiwana. Sige na patik-patik. Ay, mga mga TF. TF na na sila. Sa mga sabjay. Si Arsat. Balik man. Sige na, kaya magkukadungog anak. Kanang arami sa sapa ba? Balik-balik si Jano. Lagi si Boy Negro. Ito ang mga babae na gagawin. Basta piti mo dito sa Ito akong gananda ka to si Ria, o si Kwan, si Ria, o si Andy. Hindi na magmahay sa kuha ba? Ang mga kalikakasong lawas ba? Katong dancer na pulang buhok. Bantay na yung kasko, ano. Ano kung ginay mong pulang buhok? Ang magawa sa taban na basiyo mo ka direct. Ito, klaro lang tawa niya. Ay, tanda, bantay babae, may pa si Steven Suabe, oh. Lahi na po'y babae, grabe. Steven ba? Di na maihap siguro ang anak ka ni sa gawas ba? Pero idol ko na, binuang rabalilyahan siguro. Sige mo ka ni, sige paminuang pa. Mikap, sinsaya na sa lamig ka. Okay ra, eh. Ay, wala na yung sabay mong iya, bro. Okay, kaya bro. Ay, namusa. Wala kayo. Ang iya, wala. Honest lang mo dagot. Oh, nabitaw eh. Pakalo ka, Mika, imposible kayo nga wala kayo uyab kay sa kagwapa ba naman mo, hindi ka makauyab? Imposible kayo, di ba? Grabe kay ka ba? Di ba? Tinaw, dili. Nakayuyab, no? Naana. Asa man? Nasa niya lagi. Pareho man dito, nambunin ko uyab, bro. Asan ba siya? Naarap ko dito, tabi-tabi. Game ka, ako. Game ang po ko. Isang klaseng game ang pud na. Ay, na. Game ka na ba? Asa man? Tingnan lang ko, guide. Okay naman ganin mo. Okay ra pud sa kuwan. Bro. Ay, bro! Ano, musibat na dayon eh. Mao naman yung istoryahan na kita na makabayad sa sobraan eh. Dili, babayad, binlanta mo daan para di mo malain sa kwa. Ana ba? Uy, nagsige pa kag 2 weeks. Magsige pa kag bonus-bonus kasing ikaw ng agi ni mo. Ayaw ba na, aloy? Tanaw, inigtodyo ni mo, mangurbada dyan. Mana, makakat ng santol, magsing panilip. Nahagbaw, nasingkaw lagi. Nadaot sa
Yan, masipag ko lang ko. Pag Mix. 4-3 si Miss Jagalon. Sagat na da, mix. Tara. Pila diri, Brad? 103 hours, boss. Have I told you lately that I love you? Nagtarong ba? Pila Asa diri? kini nga mong building niyo eh? Pila diri ba? 10 lagi. Sawa, saan na itong 200 doon ninyo dili ng sa amigo tayo tag 200 diri. Kinunupit tayo ni Bay. Pila to? 300 300? dong. Kung na balas 100. Dora na. Si ulaw na kayo, magsawa tara. Boss, asa ba rin mo nakita? Ano yung nguya, boss? Uspan pa rin kay boss. Ay, ngaon mo na pandesal na. Hindi na ba manghatan? Sige na, Brad. Sige, boss. Naka-juice na ya. Una, ang ano? Order taghabol bitok nawa eh. Nililibre habol. So may natualya, marami nagtrapos tiil. Water is not safe for drinking. Marami ko dala tubig. Saan nila sabon eh? Ano na? Bayota. Bayota germs? Bayot germs? Nag-open pa sila, no? Gusto mo? Ano man? Sa storya lang ito. Ikaw, be. Kabulon ako sa imong style ba? Oh, ano rin kong ibuhat na eh? Hoy. Oh! Kailangan. Saman! Boss, pwede mo sabay mo. Kung kay Suret sa kawas, boss. Bay. Ay, pwede mo. Boss, bago kay Suret sa kawas, pwede tayo, sir. Boss, ayun din yung pagod, boss. Pwede na magulong bangyo, ano, boss? Man, ulabot ko kay Kastorya. Diyos ko sa sumukan yung isturbo. Boss, ayaw. Hoy, Ayaw, ano? boss. Sambok, yung tuhanan eh. Isturbo kayo. Ito. Katong bomboy. Ano daw? Ano? Eh, si Pangutana. Di ako naman makatagong kailan ako tagang Pangutana. Uy, Mutay. asa na ka nagtrabaho? Wala ko ba? Asa ka trabaho? Anong istorya? Hilom ba? Ano Pangutana? Ay, kaya na matagana din. Sa naman po. Boss, kuha ko niyo, boss, may boss. Pakuli ko sa kawas, boss. Sukuha ko niyo, boss. Nako yung cellphone niyo, ay load. Ano na yung Jiso, palit ko gabol ito ko. Si boss. Kanitawanan eh. Kailangan. Baby, mutag hindi mo eh. Ay, taga sa gani ka? Ay, si Pangutana tagasa ko. Importante, nagkuyog Hindi na. mo uyab, asara. Ay, si Bitaw. Doon, anak ka taga dire siya. Kwandi ha. O, ato sa tuwong kay Abre, boss. Kaning tawanan, isulod ko ni sa stock room ba? Iuban ko ning tano ba? Bukutan ako itong magic habol. Naman, Boss, gratis mo, boss. Wapay habol, trapal ka na trapal, boss. Nagtrapal nito sa ako, yung house, boss. boy, tarpulin na lang eh. Wala tapos. Mukha na ba? Naman na lang eh. Ay na. Sa mukha ng tawanan eh, makalagot. Makatawa. Ikaw ba? Wala ba yung kahibuhat ni mo ha? Boss! Unya na ba? Boss! Pag-ilis na rin, ulit na rin sa mukha niya. Tara, mangulit ta. Sa mo kayo eh. Bay, ambil sa akong kwarta, baby. Boss, bayan naman ang tari, boss. Bay, giurom ko yung kwarta. Bay, sunti ko ba, naman tayo. Bay.
Ay, giurom ka ng kwarto ninyo ba? Nay namatay diri ba? Istudi ko ba? Puta, boss, kaya tinayin mo po ko nagpuyo, boss. Bay, alas ko ka ba? Tapang taron niya ba ba? Ibalik ko sa kuwang pamilya, boss. Boss! Awa na, tara ulit. Boss! She's a very kinky girl, the kind you don't take home to mother. She will never let your spirits down once you get her off the street. Grabe, no? Pati ginalingawan ninyo, pati enjoy ang gina nyo dito, kaya pati yung cellphone, wala na yung matagan, wala na yung gi-off na naman yung cellphone. Lupat lagi ko. Lupat na lupat! Ha? Grabe, wala makakalaman ng things Panginoon sa mga kakauban, diya nga napaabot ko sa imo, ha? Nadautan mig motor, nadaot ang motor. Dapat na punta ka mga kalisay. Simutan ng sinina na ko, ni mga pong aso. Kaya ko katati ka, gisulod ka sa librang tambutso. Kapanihara mong dondon. At tigusugal lang yung ulan lagi. Unong ulan? Ha? Init kayo, taon nyo! Grabe ka ba? Grabe ka ba? Grabe akong expectation ni mo. Kaya putik ka siya ko. Saba ka. Sama mo, story ng tao, mahilak ka na. Hindi ba niyo makailangan kayo mag-ibuhat? Nagunsa na ko. Nagunsa na ko. Kana ako gusto. Ali mo na. Nagunsa na ko. Grabe kayo gawa na nyo, kakating ako, ha? Ikaw, sige. Lubat. Oo. Lubat, sige kang lubat. Lubat ha. Patay ang Iop cellphone. na, iop. Patay ang cellphone. I-text daw ko. Sige lang. Pag-text daw, mapatay ang mong cellphone. Kabalo ka. Saba ba? Saan ba na ko rin? Ano ba ako? Kabalo ka. Wawa. Napulaan ako anong batasan. Sa lima ka tuwing, unahan na ka. Kapoy ra ka. Ayoko na. Mahal. Ayoko na. Gusto man ka bulag ta. Bulag di ba? Bawa na mo gusto? Ayoko bulag yung mahal. Ningon magagbulag ta? Wala ko yung bulag. Ay, gusto nila ka magigbulag di ay. Eh, ningon ka. Wala. Ningon ka. Wala ka. Request mo na mo gusto. Di atat ako mo. Ako na may pag-respetos mga babae. Kung mo na mo gusto, hindi magbulag. Pin. Kung mo na mo gusto, hindi magbulag ka. Wala na ka. Ay! May patos ilito na lang ito kung gisugot na. Tama na ba niya ako pagiling-giling? Okay ra. Medyo nihumok na akong lawas, no? Kaysa atong dati. Gitagluan ko ni Steven Suave Muki ay. Sabi bias paminaw na ko iya. Anong kagmagulaan nun? May problema? Nasa na to ning kita karon? Uy, wala biya ko Mga buta ta, mga buta. Ano napakita sa imo ha? In short, anak lamang. Mika, Wala ko nagbinuang, ha? nang ka mapakita. Sinong dan? Kabalo ko dyan, no, na kay uyab. Namang gani po kay uyab, di tablara ta. Kabalo ka. Gusto naman na ron. Ano ko uyab rin mo ni siya diri. Tuta ka Manila. Oo. Kunya, tuwing ko na lang maapas dito. Mga pamasahe.
Sige, umani siya. Hindi. Nga, dali na ba rin siya magpundo nga? Balik mo nga po na. Ay, kung masabay ko sa iya ha. Kuyog na ka. Anak lamang. Magiging akong pakita nimo. Unya, Lasa na to ni kita. Anak. anak lang? Human ang tanan? Anak lang? Di ba marang po na imong gusto, di ba? Hindi ko masugot. Sige, buhatan na. Imnon ko yung tubig lang dali. Water is not safe for drinking. Imnon ko ni. Kilawon ko ni sabon dali. Sige. Okay lang. Wala ka naman po ko. Mika. Pwede ba siguro nga mo uli na siya dito niya. Kita pa dayon na dali. Dili pwede. Uyab na ako siya. Di ba punta? Kabalo ko nga na po kay uyab. Parihara mo sa uban. Pag malayo ka na ilang mahal, malipay. Kaya ikaw. Kasi hindi kayo gibuhat. Naragdas dool ha? Ate, sa dool ako eh. Ang uban, nasa layo. Mahal naman niloon. Mika, Naman. hindi Namalik pa dyan ka. kita pwede magkita. Di na dyan pwede. Pero saan siya maabot? Ugma na. Maabot siya ugma. Lasa na to ni kita, Gyud. Di na ko. Please, naina pa dani eh. Last for the road ya. Ay, sige. Wala. Wala na dyan siya. Kinam. Magawas ako. Bye-bye. Ano yun, patawag tag taxi nung sa mangka, mamiya mangka. Ayaw na ng taxi na, kay kaila ko na sa tata, ang driver na, sa taglaya. Tonight you talked about leaving. I said I can't let you go. It's not just emotional feeling. I need your body and soul. You give me one good reason to leave me. I'll give you Mahal, Sa man. pangako sa iyo, hindi magbabago. Ayaw ko kati-katika, mahal. Ayaw ko kati-katika. Ikaw lang ang iibigin ko. Mahal, ako sari ka, mahal. Turok ka, nakapagpakalma, mahal. Ha? Mahal, Ano man, nakakasalaan na po ka sa kuha? magbalik daw ata ako magbalik. Sa'yo po ito lakaw ko, mukautan, di ka Hindi kabalik. pwede na. Balik ka nang ginagawa na ko lang makitan nga. Kabalo ka? Sama ni mo, mahal. Takakainang uyab sa kuha sana si Elton. Kato si Elton kay kuan man to, cameraman man to. Kada pag nai-read sa mga polis mo tayo pa-on-hon kay hayag kay suga. Pero wag yapon ako. Hat, wag yapon ako to gisugot. Kaya nakita ko to sa may kanto Santo Niño, gabiing dako. Dugay na na-discourage ko. Katukod si Alan Gata, di ko ganan na to. Luto-lutuan ako ng spaghetti. Pag human, wala na dayon. Mahal, pasaylo ako. Di na kumusap. Dili na ko ni mo mahal. Di ka po'y na ko ni mo. Pero waton yapon ta ka. Mahal, ikaw lang yun ang nag-inusaras ako kasi. Sigurado ka. You're one in a million. One in a million. Takang gina imi. Million gina imi. Adarin dyan ikang dako kay mahal. Kapalo dyan ikang lumabit. Adarin tayo mo. Just once, can we figure out what we keep? May patok ako nga nguyab sa una si Kwan. Ha? Si Lumimbong, kato na lang siguro. Ay, kasi ganda-drive siya yung tricycle. Muraga, okay pa siguro kayo mong... Pero ikaw, mahal, muraga, magduda ko ni mo. Mahal, dili na kumusap, promise. Pasaylo na ko, ha? Promise, di na kumutro. Mahal, Di na dugo. kumukuyog-kuyog la Steven, kaya hindi matakdan. Sige, dili naman dyan ka. Alawaton ta ka, pero... Katong hanggang ano mo sa painitin na mo kung kuto-kuto. Diyo ko niyo hugi painitin na kuto ba? Painitin na mo kuto-kuto. Mahal, yung timplahan natin kang kape diha. Anak ka, anak ka, anak ka. Sige na. Salamat, mahal, ha? Mahal. Sorry kay mahal, ha? Mag-celebrate ang mahal. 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 Galaw ka, excuse me. Katat rin ang kamahal, eh. Mahal, libertik, mahal, oh.
Salamat ko dolanday na pasaylo ko sa akong mahal nga si Barbara. Og karon malipayon kami. Gubalak namin nga magminyo pohon. Siguro, hangtod sa kangtunan na nimong panag-uban, og kamatayon lamang ang muputol ni ini. Daghang salamat. More power to your program. Hangtod sa sunod higayon, inyo suhat magtatampo. Jano. They say that you and I are reaching far too high. We know our love is young. We've only just begun. Through the night we hold each other